ang silicon no, mga elements baga. Yung water, electric, lava, yung ano, may form to. Ito ng dato. Ano walk dito sa may walk dito. Walk na dito, diba? Dito pa. Dito pa. Ako yan na private. Paano na doon? Hindi na gawa. Ano yun na friendship mo sa ko. Ito pa ang ano, kundi project niya mo. Yung puso pang dati. Hindi pang big bowl. Yung mga rambol na hindi, mga sakal. Bakit ka na maganda na kumpanyo? Kumpanyo. Hindi ba ma? Ano? Abroad? Hindi man. Pag-step na sa neto. Gamit niya? Gamit niya? Sino? Hindi man. Hindi ko pa on. Pamana yung pag-iwet mo. Lumuyog. Douglas to Rose. Hindi na maka... Hindi pa yun dito. Yung ano eh. Kiyo pa. Kiyo. Tama ko lang.
Dahil sa mga silo. Lalay, ginigay. Lalay, ginigay. Papa, ano? Bugatti. Sa mga kabali din. Luto pa. Sumubog. Hindi mo talaga ng sound. Yun, eh. Isa? Kung meron ko pang ito. Balikan mo nila. Ano kasi? Ano? Oh, ano ba no? Ang sera. Namura yun. Lagi naman. Unahan! Ano pa ang bawal ka po? Ano sila? Tradition lang ako. Kaya ako. Wala, yung mama ko, wala. Manara ka doon, I don't know. Alam ba, nakayo. Ha? Nakita mo din sa Simo. Pinag-save. Ano? Tingnan mo na. Kinuha. Ito bang kanin bawal gabos? Bawal gabos, hindi. Hindi na kanin bawal day. Ako. Kanin doon. Nagkalan ako mapapay. Basta tawag na ako. Ay ano, si CJ, ano, matulid. Pagaling ako. Ano natin? Buwan na. Hindi ka nalagod doon, tapos nabayagan na ako. Siguro ano? Oh? Ano kasi ko? Anong ano flavor? Yato.
Nakuha ko na yun. Ay, dito ako. Ito lang. Ba't kita doon? Kailangan mo ako. Ba't mo pa dito? Ito lang. May nagsilog ka. Ika, puro kasi ito. Charger. Charger. No, charger. Well, no. May miss lang ako sa, anong sila ang turn sa Imam Sara. Na nagtapos siya. Ako tumuloy ko. Laro ko niya nga ito kaya daw. Laro ko niya. Ang medyo sa kita Dosay mo. Tuwa. Tuwa. Tuwa siya tuwa daw. Where si Jane? Pala ko. So, hindi pa ba na ako kasama pero nakanda na kami. Tara na, taro. Mira. Ako. Ba't ka? Ang nasabit sa number 1. Sorry, man na ito. Anak, yan na lang makawas sa ako. Sana pa'y ayaw na. Number 1. Kapag hindi na lang dito, nakakawas sa tulong. Gusto lang yung dalawa ko.
Guys, Lumoy. Lumoy. Lumoy, love. audit na kilo. Lumoy. Ano? Soon, start. Walang gagawin. Tama man talaga dyan. Diba? Ay, putik siya na sa... Wait lang.
Apat pa. May Nagluto ka na? Wala ka lang tapos. Nagluto ka na? Tulog ka na, maluto ka. Uli-ulian mo yun. Babalik mo pa lang. Bulak ka na to. Kita.
yung ano ko na. Tapos, kasi pa.
Okay. Pwede na may. Wala. Yan ba ang pag-appearance na po niya ng mga sinisira? Kasala na ito. Yan, nagbabasa ng mga ito niya. Tinawag si Musi. May mga kasala, paano kayo ito kanina? Matak yung mga dalampate. Bulong bagay ito. Bulong. Bulong ka ng dalampate. Ay, nasa plastic mo.
Nasa kuya, ano pa ko na mo? Kaya rin ka, balon ka. Gold bead na kuya. Ay, diamond. Kapakal akong ano. Lupa. Wala ko na. Dahil tumanda. May hindi na tayo kami mo. Balaw siya. Hindi ka rin. Gusto no. Napapalan ako. Napapalan ako.
Kahapon, nag-chat kay Nat Gensler. Ito ba, pero wala nga yun. Tapos, iniwan sila lang. Ay, dawa ba? Ipagkat ko kay ano, kay Kujoton. Huwag niya madaw po pa kuya dito. Umalit na po. Ulito! Umalit na po. Umalit na po. Bubo. Sana, nakabalik ka na. Mother, amo. Ay, ko. Dahil, manotot ko masito. Si Bernard. 70 daw. 72 English. 74. 72. Filipino 74. Ito lang naman. Ito rin dyan. Lindo, relax. Mag-stop. Sila ko lang. Go, sino lang. Ito! Sanay ka, ikaw ka sanay ka ng... Mat, 76. Mahal ka ba? Paano ka diba? Na nabalik kirala ako na. Nagkilig. Ako. Nagkilig si boy. Mapangal ako mga Russia. Hello, pangaraw. Hello. Nasa 71. Nakunin na mga kung Arab na yung mga Russia. 71. HP, anak. 75 HP. 72 lang. 74 ay HP. Ano ka ng grade ko, boy? Sigang ang po, di ba? Ang grade ko. Isang bulan. Nani po yung pamumuan yung wow. Yung palat dollar. Magano talaga yun? Daw. Tuwan pa masananan. Dapat pala ako magpain eh. Buwa na nga ito.
Paano ba dito naman ako? Anong block mo dyan? Yung makarunok ko dyan. Parang nakakala ko doon. Hindi kasi. Hindi kasi ang count tulay. Anito? Ang anang, kuya dito. Hindi na ba? Ano ba ito? Ano ba ito? Oh, mother. Jim, yan ba ko na si ano? Si Amudo. Wala kang Amudo. Pinsan ko pala dito nga dito. Oh, nakaraman mo kay Papa. Oh my God. EK? Ako na mag-ibuhat. Wawa. Oo, mag-iwa ko daw. At least nakakagada. Di ba? Mas click man nga. Hindi ikaw na. Madali na naman. Ay, kaya ako sa'yo. Sabay kita sa kalas. Kaya bakit sa mo daw ay silat na. Madali na naman tayo. Ano ito? Infinity? Ang buti ba yun? Nag-freeze ba? Alam mo daw. Makas ka ba mo ninda? Ano ba ako yan? Tumakas ang kamaraw. Wala. Umat. Umat na nga. Adun mo kayo. Ano ka? Oo, manabo. Ako. Ano? Hindi. Sino? Magkakasuran. Oo, nakakagada. Oh, pwede na sila. Kanina pa rin ay sorry chiki. Wala mo rin natin chiki. Ginunggo. Mukha ba ako? Pinigyan ka pa niya rin ano. Video rin ka po. Uy, kulit ko lang ano. Kulit. Pagpapalitan ng unang direksyon.
Hindi ko ba mga lagi itong black hole. Yeah. Ito ano. Ano na? O, nag-black hole. Nabutan ko ba kung hindi ko ano mo? Oh, may gumawa ka na naman. Wala ka di ba? Paano na paano kayo? Ito. Ano ko na no? Yan. Ano to? Ano ba yun? Oh, Ano? dinurog ko. Hindi na, hindi. Ano? Ano? Hindi ba? Uno, bro, magkakabasa ko lang. Pero din ka, ano kang baka ko? Kasi bitinahin nga yun. Kaya tinig ko, tanganin, pag pinalo ko sa nagtitinda, ay hindi, sakit ko. Kung na yung kawan ng ano, malaman ng ano, mura ko bugaw. Wow, galing. Kasi bitinin ka na. Baka nga na ako. Hindi ko yung mamakakita ko sa bago. Na, uni man ako kasi bitinin man. 3-0 days ko. Ano, kawan nga na. Nakapunto ka sa ako. Ay, ito wala din ano. Napakaya. So, naiinis na dito kasi. Alam mo, Tulay pa nga nila, makalaki sa pato. wala po mo talaga mga baboy. Mas nila yung mga tupa. Tupak na para sa Pino, bitaw. Bitaw na, Mga may tupak. kubo niya yung maray yung ano. Ang ganyan, no? Ano yan, kita rin? Wala. 25. Kapal nga na. Nagawin ko. Kapal ko magpakala. Pero ko, nagpapadagpol na yan ako. Bakit kayo naman? Baldiwan! Karapat! Karapat! Ako kami! Cellphone lang, pagkano ko hindi kayo ito yung kapal mo. Uy, arapat na, mas! Arapat na siya. Na, makakay ka lang. Pag hindi mo nagkakayo, diba nag-send mo? Yung gumaya kasi ano ba na, diba? Okay lang. Wala ko, nagbuwa ako din mo. Arapat kami na show, kaya no. Pagay na ka dapat. Lagi. Isa lang.
Namamukay. Lang. Eh, ganun. Ano ba ba yun? Ano to kami? Yes, sir. Ito ko pa sa kasi sino? Akin na yan. Diba nila kuya? Ito naman pala. Ikaw ka lang. Paano ba? Wala ko lang video ko. Dito, dalaman lang ko sa maray pa sa Road. Dito, dalaman rin ako sa taong. Dito. Alam mo, alam mo. Uy, nakita na rin natin. Oh, yeah. Nakita na rin natin. Nakita ba kayo, Meg? Ako ba yung Tubo amin na. Ray. Ray. Gear da sabi. Mangkok na yan lang. Keringan. Gear. Gear. Gear da. Yun ba ba? Gear nga ni gear da sabi na. Bullshit na na eh. No! Sa'yo, napatulog ka ba? Oh, yan! Puta! Tulog na. Kapal gasi yan. Balik na din yung grade ko yung string. Papanaan mo na ba lang yan? Ren, baka naging mag-ano ni Ren? Yun ang sakit, ano mo, training na. Batong gulo. Ito. Wala to. Kasi kasi lang. Kilos ko. Ito. Ako nga yun. Magtitraining nga niya ako.
Luhay ng pinto. Matuloy ka to? Isang kalsong ka lang? Pagit na niya sa taro. Okay ka to. Ano? Ang gano'n ka na. Ang kanina ka Ha? pa. Sino? Ay, si Tagbo. May bulan.
Yan. Yan, 3 days. Ako, holiday. So, Ay, naka. 1 day. Sabi kayo, Mel, nagkakaw ko sa Mel. Alam ko, sabi sa tuloy Mel. eh, gumawa na si Sakit sa sabi mo si Pitbull. 85 na ako din. Ano to? Pa, tapos napakalimutan yun yung sa kalaw. May malingin mo ko lang. Ayun. Hindi ka. Wala naman lang. Oo. Wala naman. Wala ka pala.
Exit na. Hello. Dito na sa Bulao. Lagi niyo. Ayan pa ako. Ah. Ibig ka madali. Ayan, nangyayari. Ayo. Please. Please. Ay! Buti kayang price naman.
Ano, lagi? Tapos sila yung puti ka. Sabi. Puti ka. At nasa tray. Tira sa tray. Ano?
Ayaw mo na mag-say ito gamitin mo. Gamitin mo si say ito. Say ito. I see. Ano? Ayaw kang pagko dyan. Ayun ka. Sabi na kaya sa inyo pa din. Pinaka-shield pa. Hindi ako makakalimutan. Yup.
Ano ka sa ball? Ang gawin mo na. Wala mo ulo. Isa. Ah, masagal. So, tiin ka ng kain mo. Gadan. Ah, tiin ko lang yung gadan. Jangan dikta once sige na be, sige na be. Gabate. Bumili ng gadan. Iwan ang pasal ko. Sarap ba?
Mamuhulit na ka, matilog. Baseball. Kasi sinunyan ikaw at mga sinunod ang malaban. Mahalit Ayun, tarambay. Daw ko pa pala daw ibig mo, Ben. Ate ako. Yay! Sila. Maabutang pa ni Timber. Yun, nabutang ka. Ano kasi? Alam ko ba? ikaw. Yan, nagkawala na naman. Mapabugot ka, Ben.
Hello? Sito. Kamusta ka na nakagawad siya ng Cristiano? Pare, game, ay PG.
Uwi na ba na? Uwi na! Rom! Wala ko ng kahit ganun din niya. Nakabutong bill. Lagi, umiyak ka. Hindi ka naman po. Sikat kape. Ito, tingin ko ito. Wala ko matigalo. Tubig ko. Kung putulin ko, nilipray ko na ito. Saka na ko.
Maganda lang na ito na PhD na
Nakaber. Wala ka naman na Mumbai, oh. Sumunod, nagsumunod na. Sumunod sa nayo, pinakoy ang pag-fight na yun. Pag-fight yun. Ano na, ipapan kami.
Tapos palit ka na. So, Buwan mo magpaala. kumain pa ng buntis niya po mo. Kung aso mo, iya pa nag-uulaw na para di kakasakit yan mo mo. Dadahay, nakakaan. Yung nadala dyan sa may present. Sino ba pala ito?
pwede magpapero.